medyo marami nakapuna sa atin na hindi pa talaga natin ganun kakabisado itong motor natin, which is hindi naman natin tinatanggi yun. Pero itong journey kasi natin, para sa akin kasi it's a journey eh. Gusto kong isama ko kayo hanggang dumating sa point na talagang makabisado na natin ng pag-handle ng bike. Yung pupuntahan din pala natin mga katodo, parang ano siya, mini Caloocan. Isang maling ano mo dyan, diyan ka pupulutin. Wala. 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 Kaka-promote natin na andito lahat. Mahirap din palang hanapin. Woo! Yo, what is up mga katodo? Magandang umaga sa inyong lahat. At eto na naman tayo sa ating episode na gamitin kasi natambak. Tingnan nyo naman. At inalikabok na. Yung huling gamit natin na ito guys, let's go, ang alikabok. Kahit nabalot paano pa kaya kung hindi balot. Ayan. Ang huling gamit nito mga katodo, yung nag-Tagaytay, which was what, 2 weeks ago? 2 weeks ago pa. Gusto ko na sana siyang hugasan. Gusto ko na siyang i-car wash. Ang problema ko naman is pag kinar wash ko, naubusan ako ng chain lube tsaka chain cleaner. So pag kinar wash ko yan at tinambak ko nang wala ako noon, mga ngalawang yan. Kung nakikita nyo yung mga puti na yan, yan. So tignan nyo, ilang linggo na yan. I guess mga 3 linggo na tong hindi na car wash, o sabihin natin 1 buwan. Pero hindi siya nangangalawang kasi andyan pa rin yung chain lube. So ngayon, gagawin natin para macar wash natin to, maghahanap tayo ng chain cleaner tsaka chain lube. Sabay ilabas na rin natin to kasi ang tagal nang hindi na ilabas, di ba? Kaya kayo guys, kung ang inyong motor naka chain drive or kung magamit ng chain, mas maigi talagang linisin at wag itambak ng walang chain lube para hindi siya magkalawang, di ba? Start na natin itong bike at magpapagas din pala tayo. Ang init ngayon, grabe. Whew. Although patapos na ang summer, no? Mid-May na. Actually, ano ba ngayon? Thursday ngayon, May 16. So medyo kumalma-kalma na ang init ng panahon. Kumbaga, not as hot as yung April, mid-April, mga ganon. Sa tindi ng sikat ng araw ngayon, no? Ang daming tumaas na bills. Tumaas yung kuryente natin, tumaas yung tubig. I mean, lahat tayo makakaramdam sa pagtaas talaga ng bills every summer. Taas ang kuryente kasi yung iba walang patayin sa aircon. Yun na yung mangyayari kasi para makaiwas tayo sa init. Which is karapatan naman natin yan, di ba? Gusto nating malamigan sa bahay. Sa tubig kasi ligo tayo ng ligo. Kung pwede nga lang hindi na lumabas sa banyo. Kasi pag lumabas tayo sa banyo, paglabas mo ng CR, pawis ka na agad. Ganun katindi ang init. Para sa mga bago sa ating channels, no, may mga series of tambaks tayo mga katodo. Hindi nakakaalam, natatambak po talaga ating Ninja 1000. Hindi natin siya masyadong nagagamit. I had my own reasons for that. Pero ayun nga, baka magulat kayo na bakit ganun na bungad natin. Pero yun pa rin ang isa sa mga pinakamagandang gawin para mapangalagaan at ma-preserve natin, especially yung kadena ng ating motor. Kasi kapag kinakalawang, bomba tayo dun. Kaya mo, 1 bar na lang yung gas natin. Pero okay lang yan, na nakapagpasaya naman tayo ng damdamin.
Anyway, balik guys sa ating usapan, no. Kapag naalagaan natin ang chain natin, iwas talaga sa pigtas, di ba? And apart from that, mas mapapabagal natin yung pag-deteriorate ng chain. Kasi kung mapapansin nyo, isa siya sa mga consumable, no. Dan pag bumili kayo ng kahit na anong motor, no, i-explain sa inyo yan, na brand new sa kasa, na isa yan sa hindi kasama sa warranty, outside of warranty, kasi consumable siya. So lahat ng mga napipigtas, napuputol, i-explain yan. So kasama ang chain dyan. So ayun lang naman ang dahilan natin bakit hindi pa rin natin siya na huhugasan after a couple of weeks or 3 weeks at most. Kasi nga alam nating matatambak natin siya and magkakalawang. And by next time, baka mamaya magulat tayo, mag long ride tayo, biglang maputulan tayo ng chain, mahirap na. Sa ngayon, no biggie. Saan tayo dadalhin ng ating pagmumotor? Kasi honestly speaking, namimiss ko na rin din talaga na gamitin ito. So papagas lang tayo, hanap tayo ng motorcycle shop na nagbebenta ng mga chain cleaner, chain lube. Simpleng bulong lang si Kuya Bumba. Ay, ito ang ayaw na ayaw ng motor natin, ang matraffic ng ganito at sobrang init. Sa ating TikTok channel pala, no, natutuwa ako sa progress ng ating TikTok channel. Gusto ko magpasalamat sa ating mga katodo na nasa TikTok platform. Lumalaki ang pamilya natin doon. In fact, mga nasa 1.5 na ata tayo followers sa TikTok. And biruin nyo, nasa 12,000 something likes na tayo. So maraming salamat guys. Hindi lang ako masyadong nakakapag-update sa TikTok natin mga katodo, no. May takot kasi ako I mean, sa lahat ng mga napapanood ko mga motovloggers ngayon, or kalimitan sa mga motovloggers na may TikTok account, nagkakaroon sila ng problema. In fact, yung iba nabablock. Hindi lang block parang nade-demonetize sila talaga sa account nila mismo. So yun yung takot ko, kasi nangyayari to mostly sa mga motovloggers lang. Gawa nga ng ito nga naman kasing pagmumotor natin, isang makukonsider natin sa isa sa mga dangerous content, no. And parang ayaw ng platform ng ganun. Ayaw ng platform ng mga dangerous contents. So actually meron na tayo dyan. May isa na tayong entry sa ganyang issue, no. Tinake down ng TikTok ang isa sa ating videos doon. Kung makikita nyo yung first gear top speed na pinost din naman natin sa Facebook and sa YouTube. So yun, nagtagal lang yun na mga isa or dalawang araw, and then na-flag tayo because of the community guidelines. So because of that, napaisip ako na paano kung maglalagay ng content, and then mamaya, alam mo yun, bigla na lang i-take down. So nasasayangan ako. Kasi kahit yung ibang mga, kung nakakilala kayo kay Miko Moto, mga katodo, ang tagal na niya, siguro nasa mga 200 to 300k followers na siya doon. And yun nga, dumating sa point na bigla na lang tinake down ng TikTok yung kanyang account. And wala, nasayang talaga. Nasayang siya. So yun yung takot natin. Sana hindi mangyari, pero posibleng mangyari. Kaya medyo pinag-iisipan natin kung anong gagawin natin sa account natin sa TikTok. Pero wala pa naman sa plano natin na talagang tanggalin natin or i-delete natin yung account. Medyo hinay-hinay lang ako sa pag-upload siguro, parang ganon. And yun nga, yung ibang mga motovlogger may mga nakalagay na dyan sa para yung sa speedometer, no, kasi posibleng isa yan sa mga nakita, no. Nati-take down pa rin yung account nila. So let's see what will happen. Ayan, so 600 pwede na yan. Almost full bars, good na.
ko sa may bandang MRT Avenue dito sa may Taguig. Maraming mga motorcycle shop dyan. So malamang sa mga motorcycle shop meron yan. Medyo nahihinaan na ako sa tunog ng tambucho. Probably isang malaking epekto din talaga siguro yung natatambak siya. Basta alam ko para talagang nag-iiba eh. Parang nawawala yung growl niya every time after medyo matagal natin siyang hindi nagagamit. Kung iisipin natin, medyo maraming rason naman, no? Hindi lang naman yon, pero isa na yun siguro, yung natatambak. Pangalawa, baka nasanay na tayo sa lakas niya or sa tunog niya, kaya ganun. Feeling natin humihina. Pangatlo, baka kailangan na talaga natin palitan ng shorty. Yan ang nakakamiss. Nakakamiss yung adrenaline. Anyway din guys, no, kaya rin tayo natambak this time ngayong panahon na to dahil nagkasakit din tayo mga katodo. Sinipon tayo na matindi. Ilang araw tayo hindi nakapag-function na maayos. Ngayon medyo okay na, pero feeling ko ngongo pa rin ako sa ngongo pa rin ako sa microphone. Try natin dito sa may MLQ, or di kaya mag C6 tayo. C6 na lang tayo para medyo malayo-layo. Medyo marami nakapuna sa atin na hindi pa talaga natin ganun kakabisado itong motor natin, which is hindi naman natin tinatanggi yun. I mean, mag-iisang taon na hindi pa natin ganun kakabisado kasi hindi nga siya masyadong nagagamit. So, but definitely nag-improve tayo from the time na nakuha natin to up to now. Ayoko lang kasing i-risk yung feeling ko hindi ako kakasya sa mga ganun, sa mga singit-singit. Ayokong i-risk yung ipipilit ko. Kasi kung ipipilit natin, sino ba magsasuffer niyan? Tayo rin, di ba? And pasensya na kung hindi tayo ganun ka pasensya na dun sa mga na siguro nabubore silang panoorin tayo, gawa ng hindi tayo ganun ka liksi sa daan na dala ang big bike. Shoutout kuya. Pero itong journey kasi natin, para sa akin kasi it's a journey eh. Gusto kong isama ko kayo hanggang dumating sa point na talagang makabisado na natin ng pag-handle ng bike. Maraming mga motor shop dito pero naaalanganin ako sa liit ng daan, sa kapatarik kasi ito eh. And again, since tayo ay maliit, nahihirapan tayong i-balance yan. So doon tayo sa C6. Dito guys, nakikita nyo yung Versys na yan. Ang ganda ng Versys oh. O nakikita nyo yung Versys na yan, before pa naging Versys yung motor na yan na laging nakatambay dyan, every single time na dumadaan ako dyan, nakikita ko yung Z1000 ni sir. Kung sino man si sir, hindi ko siya kilala, no? Nakikita ko yung Z1000 ni sir, and nai-inspire talaga ako. I mean, pag nakikita ko, sabi ko, ang ganda talaga. Iba talaga yung itsura ng Z1. So, kaya gusto kong dumaan dito dati noon kasi and excited ako na, and nag-hope ako na sana andyan yung motor. And ngayon, kung nakikita nyo, so hindi na Z1000 ang nandun, Versys 1000 na. Diba? Nakaturing na si sir.
Siguro ayaw niya sa sports naked, so naka touring bike na siya. Pero ang alam ko, ang Versys 1000, Z1000 saka Ninja 1000, isa lang ang makina niyan. And almost hindi magkakalayo yung tuning ng mga motor na yan. Ito yung MLQ Avenue, mga katodo. Pero yun nga, lalayo tayo kasi malapit lang to eh. Doon tayo sa medyo malayo. Yung pupuntahan din pala natin, mga katodo, parang ano siya, mini Caloocan. Di ba yung mga motorcycle shop sa Caloocan, which is yung sikat na sikat dyan, na isang buong area dyan, puro mga motorcycle accessories, motorcycle shops yun sa may Caloocan. Parang ganito yan dito sa may bandang Taguig, no? Hindi ko alam kung yung C6 Taguig pa, pero basta dito banda, papuntang, kung galing ka dito, no, from this point papunta doon, papuntang Antipolo siya using C6. Pakita ko sa inyo mamaya. Marami silang mga tinitinda dyan, mga kung ano-ano, anything about motorcycle. I wouldn't say kompleto, pero sa sobrang dami rin nila dyan sa area na yan, I'm pretty much sure na may mga mahahanap ka ring mga bagay-bagay kung ikaw ay taga dito banda, no, sa Taytay area, Tanay, Antipolo, Taguig, Pasig. Worth it naman, worth to visit naman kahit papano. Isang maling ano mo dyan, diyan ka pupulutin. Yan, so C6 na tayo. Ito going towards Bikutan, babalik tayo doon towards Taytay, Tanay, Antipolo. Thank you. Yee! Sa part na yon kanina guys, meron din doon, pero may mas malaki dito banda. Woo! So malapit na tayo mga katsodo. Ito na yun guys, dito simula dito banda. Ayan o, mga motorcycle shop yan. Simula dito hanggang doon sa may paikot ata. Ayan o, mga motorcycle shops yan dyan. So ayan o, ang dami nilang mga tinda.
gulong, lahat, accessories nandyan, no? Tingnan natin mamaya. Ikot muna tayo. Dito. Hello po. May chain lube, chain cleaner kayo? Wala. Sige, thank you. O di ba wala? Boss, may chain lube tsaka chain cleaner meron ka? Wala. Okay. Thank you. Dito tayo. May chain lube kayo, chain cleaner? Wala. Ay, chain cleaner kayo? Wala. May chain lube ka, chain cleaner? Wala. Ay, mga chain lube kayo, boss, chain cleaner? Wala. Chain lube, chain cleaner, meron ka? Wala. Kaka-promote natin na andito lahat. Mahirap din palang hanapin. So obviously wala dito lahat. Alright guys, wag na nating ipilit kasi mukhang wala. Woo! Pinromote pa natin na medyo nandyan lahat. Baka yun lang ang wala, mga katodo. But anyway, it's a good experience. So now we know na wala palang chain lube at chain cleaner doon. So talagang mag-Lazada gaming tayo na ito. Ang lagi ko kasing ginagamit Kobe. Try natin Extreme 1 kung okay ba ang Extreme 1. Tayo na't umuwi at umorder sa Lazada. At maraming salamat mga katodo sa pagsama nyo sa ating mumunting adventure for the day. I am so very happy guys, thank you. At sinamahan nyo akong makalabas today. And let's go home. Sana po ay patuloy nyong tangkilikin ang ating mumunting channel. And once again, maraming salamat sa suporta. And of course, lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. sibagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys. Still go.